baho dito bro. Amoy nga bro. Iba yung amoy bro. Bilis bro! Ah! Bilis! Bilis bro! Bilis! Bilis! Bilis bro! Ang tapang na ka bro. Mga discover talagang sa kakamasid-masid po namin dito. Talagang wala na talaga kaming nararamdaman kakaiba dito sa labas. No? Kung dahil hindi ilang oras na kami dito nakaka-standby. No? So medyo nakakaramdam na rin ng antok. No? Kaya gagawin pa namin ito. No? Ay, tuloy talaga yung plano ni Tatsuki. Talagang wala nang paparamdam bro. Ito bro, kung ano mangyari man bro. Ha? Okay na yung ano mo? Okay na bro. Sige. Hawakan mo to bro. Tingnan ko muna bro. Gusto kong ano, matingnan Okay bro. ano niya. Yung mukha niya ba? Hindi ko kasi na ano, natingnan ng viewers ko bro. Yung mukha bro. Ingat bro, ingat bro. Ingat bro. Andyan talaga yun bro. Talaga hindi nakalabas bro. Ito talaga, simpo talaga natin to bro. Hindi yan makakalabas bro. Talagang sunubin natin to bro. Ang baho dito bro. Amoy nga bro. Iba yung amoy bro. Lalo na pag pita mo talaga mismo dun bro sa ano bro. Medyo bandang ilalim bro. Ingat bro. Tingnan mo bro. Meron wala? Ha? Ingay nga yung kanina bro. Narinig ko may boses kanina eh. Maingay. Tingnan mo talaga bro yung mukha bro. Ha? Tingnan mo bro. Lapitan mo. Huwag mo lapitan bro. Mag-ingat ka bro. Baka di ka na naman makabalik. So, ang sabi talagang pinasok talaga ni Tatsuki. Mismo talaga nasaksiyan ko dun sa loob no. Na nag-iingay. Parang ang tapang talaga. Parang galit po talaga mga discover no. Yung pagpasok ko mismo nasaksiyan ko talaga yung mukha ng ano aswang dun sa loob talaga ng guiba na to. Nandun po si bro. Meron? Diyan ba? Labas bro. Labas ka dyan. Grabe ang tapang ng mukha bro. Ha? Bakit? Bro, labas bro baka. Ano ba mangyari siya dyan bro? Bilis bro! Ah! Bilis! Bilis bro! Bilis! Bilis! Bilis bro! Grabe ang tapang ng mukha bro. Nasugatan na tuloy ako bro. Ba't tumatras bro? Ba't parang ayaw niya lumabas dito talaga bro? Ha? Sukatan ka? Yun o. Utik kamay. Ba't ayaw niya talaga magpatuloy dito sa ano bro? Ayaw niya talaga dito bro. Yun o, sugatan. Ano bro? Ano sisin dito bro? Talagang yun na talaga. Hindi sumunod ah. Grabe yung boses niya bro. Ang tapang. Oh, sugat oh. Sugatan ka talaga bro. Kala ko bro, hindi ka na naman makabalik. Nabahala naman ako bro. Tumakbo ako bro kasi natakot ako sa mukha. Grabe. Yun, Tapang talaga ng mukha bro. kita talaga niya mukha nila bro. Sabi no. Sige bro. Patuloy natin yung plano natin bro. Sugin na natin to. Ano, ikaw na? Ako lang. Kalau siguro bro. Sige, hawak kami yung camera ko bro. Siguro. So yun mga kailalo. Patuloy tayo sa plano. Susunugin na mo talaga namin no. Talagang gagawin na talaga namin yung ano
ang dapat gawin talaga dito sa ibang ito. Hindi mo na yung mutya ko bro. Sama mo yung mutya mo dyan bro. Kasi yung sabi niya bumuhay bro, kailangan ko daw isama talaga ang mutya bro para taruyang mawasak yung portal na yan bro. Huwag lang daw ako mag-ala. Yan. Baka pagbalik ko doon sa kanya, bibigyan pa daw niya ako ng mas malakas na mutya. Buti na, napakabait talaga ni Abu Moy bro. Pero ano siya bumuhay bro, kailangan pa yung mag-alay ng lechon manok bago magbigay ng ano, mutya. Ganyan talaga yan bro. Talagang mag-alay talaga tayo ng ano bro. Minaw na kamera bro. Ito kasi malayo bro. Tama. Ano pa rito bro? So, yan. Tapang bro. Yan, kasi busis bro. Yun. So, nakakawa bro. Doon na si baba yung Nakakawa bro. ha? Nakakawa bro. Tayo nakakawa bro. Baka mawala tayo bro. Para kulang yung gasolina ah. Ayun o. Mapoy bro. Sabagay, nakagapang naman yung apoy dun sa baba bro. Nandun yun sa ilalim bro, tapos yung usok niya bro, yun na yun, magdadala bro. Yeah, talaga. Ano bro, pasukin mo pa bro? Ha? Kailangan natin Baka may apoy pa yan sa loob bro. yung kahoy bro, kailangan natin itong lagyan ng kahoy bro. Yung portal niya bro. Oo. Narinig mo busis bro? Rinig na rinig Saktan siya, bro. Parang na ano ba, parang nagagalit na parang matapang pa rin bro. Ngunit parang nagmakaawa yung tunog bro. Wala nang apoy. Pero ang usok bro, nandun sa ilalim bro. Ano yun, pumasok na yung usok bro. Saka pagtapon ko ng ano bro, mutya ko bro, parang may busis talaga bro, saktan talaga siya bro. Wala, nasasaktan talaga yun bro. Paano to bro? Ha? Pasukin natin o, huwag na. Ayun o, yung mga usok-usok niya bro. Wala na yan bro, tapos may bako dyan, kung hindi man siya madala doon sa apoy. May bako dyan, saka may mutya, tinapon ko yung mutya doon. Ano bro, ano pa, masid pa tayo dito bro? Ang konti. Ano kaya kung pahinga muna tayo ng sandali dito bro. Sugatan ka talaga bro. Sugatan talaga ako bro, na ano ko doon na. Natakot ko bro pag ano bro. O, Ang bagis kasi ng boses bro. bakit si ano? Grabe yun. Nagasgas pa yung skin ko. Wala lang lagi ngayon. Ganito lang gawin natin ito bro.
Kung may dadaan dito na residente bro, magtanong-tanong tayo. Yun talaga napaka-importante bro. Ano, gumagambala sa kanila. Kung meron pa bro, balikan talaga natin yan. Tsaka magtatanong ako kaya bumuhay kung okay na ba yan bro. Malalaman na bumuhay ang bro kung ano na mangyayari bro. Kasi yung mutya, itinapon ko doon eh. Yun kasi yung advice niya sa akin. Kailangan ng apoy at saka mutya. So ano bro? Ang gawin natin ito. Uwi na tayo? Gawin tayo? Ha? Sige. Ano lang dito? Magtatanong-talong tayo talaga sa... Kung meron pa bang gumagambala dito bro sa mga dumadaan dito. Alaman din naman natin yan kung ano ba yung resulta dito. Pupunta din sa iyo yan kung meron pang gumagambala. So yan mga kaidol no. Hanggang dito lang po yung video ko. Uwi na po kami. So mga kaliskaber, uwi na po muna kami no. Dahil nasunog na po namin yun. Tapos naman namin sunugin yung at Sana po yung iba at yung kasama ko ngayon, Rudy Discover po. at dahil sa bakod na nilagay ni Tatsi at yung mutya na sinunog niya, sinama niya sa pagsunog sa iba mga kaliskaber. No? So maraming salamat talaga mga kaliskaber sa inyong patuloy na pagsama sa amin sa bawat explore. Siyempre kasama ko si Tatsi no, as adventure. So maraming salamat po mga kaliskaber. So hanggang sa muli na naman.